Yes, we're back. Day 17, part 2. So, we are trading at AUD, CAD na pairing. OTC ngayon kasi Sunday. Natalo tayo sa 1. Kung tuloy-tuloy ito, dapat $3 na yung ating amount na iti-trade. Kaya lang, nag-stop tayo. So, nawawala kasi yung, let's say, power ng trust the trend and trust the ladder kapag hindi siya sunod-sunod. It should be done continuously. So, AUD, medyo gumulo yung sabit-sabit red, blue. So, pili tayo ng ibang trading pair. Itong Euro USD, medyo okay. Tingin pa tayo. Ito, not so good din. GBP, up. Mahaba talaga ang buntot. Pili pa tayo ng isa para meron tayo. Yan. Medyo okay ito. Uptrend, konti lang ang red. But this one, bumaba na siya. Magulo sa simula. Silip tayo sa 2 minutes. Mag-start na lang tayo ulit sa 1 since $2 na lang din naman yung kailangan nating i-wins para makuha yung 10% today. Isang lesson pa para sa akin is kapag nanalo ako, iniisip ko na protect what I have. Kumbaga, syempre, dahan-dahan lang din. So, hindi porke nanalo tayo or dire-diretso, lalakayan natin agad yung trade natin. Okay, I see this as down. Oops. Sige. Ay, hindi umabot. Sana dapat tayo. Nag-fake pump. Ito. Nag-iisa eh. Pumangit po. Up. Trade tayo dito. Parada sana yun. Place our trade here. Tapos doon sa 30 seconds. Now it's going down. 19. Parang hirap pagkatiwalaan ito. Parang anytime biglang aakyat ba. Sige, isa pa. Lower tayo. Sign. No green, no blue. Ayun. Kung nakita ko ito, hindi ako nag-down. Bago maubos yung oras. Lamang pa din naman ang down ang lower kasi yung yellow line nasa baba ng dalawang red. Okay. 3. Dahil down tayo ngayon, down tayo ulit. Pero kung titingnan natin mabuti yung moving averages, malayo pa naman siya doon sa red. Ayun, speaking. Parang tatawid. So, tingnan natin kung yung signal sa 2 minutes ay biglang bababa. Red and red. Ayan, isa pa. Okay, lower tayo. Oh, sayang nahuli. Dapat dun yan eh. Laki nun. Dito dapat yun. Bawi pa lang sana. Anyway. Ganun talaga. Yun, oh. Habol mo, baby. Bang! Oh, diba? Amazing. $1 na lang.
Hindi pa lumusot. Tapos na sana unboxing. Up. But still downtrend pa rin ito. Pag nag-signal lang down tayo. Red and red. Dapat sabay. Pwedeng isa muna. Tapos yung kasunod na candle. Pero dahil ganyan, up tayo. Aray ko po. Nasabihin ko pa lang sana eh. Diretsyong umakyat eh. Ayun o. Bakit ba tayo gumamit ng ibang strategy? Ngayon kasi, di ba, trust the trend nga eh. Up. Oh no. So we have to trust the trend, di ba? Trust nating bababa. $116 tayo nagsimula. Third ladder na ito. We failed, but don't. OMG. Grabe naman yan. Sad to say. Oh, kitang-kita na yung win ah. That's what happened if the market is volatile or malikot. Ayun, grabe naman mo. Grand talaga. Okay, we are defeated today. Nakagamit tayo ng 138 na ladder. Kung up pa rin ito, manalo sana. Pero hindi naman siya uptrend eh. Ito ang ano din. Kasi down, nag-up tayo bigla. So, kaya tayo natalo. Okay, 114. So, we lose again today. Update natin ito. 116. Talo tayo ng $2 today. Kaya tomorrow, ang puhunan natin ay 114. This is loss and gain. That will be all for today. Thank you guys. Sana may natutunan tayong lahat. Sana rin may matutunan ako. Well, sana hindi natin pinilit kasi volatile yung market. Ito, ang ganda sana. Anyway, that's all. Thank you. See you tomorrow. Bye-bye.